Hoy, hoy, hoy! Isang malakas na sigaw sa mga naglib ng matagal sa kumpanya at hindi na marunong kung paano magtrabaho. Isang malaking shoutout sa'yo sa sarili ko, oo. mahal, mahal, mahal! Annyeonghaseyo, 김치노입니다. Namiss kong sabihin yun, mahal Ako to, oo, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino. At makakasama mo ko ulit, muli. 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang Chinito, opa mong kabaliktaran gabi-gabi. Wow! Mahal, na-miss ko. Na-miss kong magsalita sa ere, na-miss kong magpipindot dito, at na-miss kong mag-ingay. Grabe, ang tagal ko atang nawala, mga 2 araw. At hindi ko alam kung meron ba akong nagawang mali ngayon at talaga nga namang naninibago pati na rin ang aking tenga na malakas pala talaga ang mga headset ng mga DJ. Mahal, mahal, mahal. Ako rin to. Oo, ako pa rin to. Oo, hindi ako nagbago. Nadagdagan lang ng edad. Sa mga bumabati pa rin at nagbe-belated happy birthday, maraming salamat. Tama na ang pagbabati kay Kim Chino. Bayaran nyo na lang o bigyan nyo na lang ng pera. Hindi, di ba? Totoo. Ay, nako. Yan ang mahirap. Kapag ikaw ay nasanay, kumbaga masanay ka na walang ginagawa, kaya ang ending, ikaw ay nagiging batugan. Di ba? O alam nyo na kung bakit ako bumalik. Hindi ako batugan at syempre ako po ay mukhang pera. Ako po ay alipin ng salapi. Bukod sa na-miss ko kayo, syempre ang pangunahing dahilan kung bakit ako ay bumalik ay dahil sa pera. Uy, pero totoo yan, mahal, na mahirap masanay. Mahirap masanay. Kunwari, pati na rin sa love life, di ba? Mahirap masanay na wala kang jowa, walang nagmamahal sa'yo, wala kang kalandian, kaya ang ending, lagi kang sariling sikap. O, diba? Aminin mo, lagi kang kamay-kamay. Hindi, lagi kang kamay-kamay. Ikaw lagi ang nagdadrive, ikaw lagi ang sumusubo sa sarili mo. Hindi, kapag kumakain, di ba, kamay mo ang gamit at hindi ka magkakaroon ng ganyang opportunity kapag lagi kang nasanay na magsarili. Di ba? O sige, tonight, para naman hindi ka magsarili habang buhay, lalo na sa pag-ibig, at dahil concern ako sa iyo tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 dahilan kung bakit masanay na ikaw ay single. O ito na, mahal. Una, masamang masanay na single ka kasi nawawala yung openness mo sa love o sa pag-ibig. 'Di ba? Kapag nasanay kang ikaw lang, baka hindi mo na buksan ulit yung puso mo. Kumbaga, may mga potensyal na talaga nga namang magmamahal sa'yo ng totoo at tatratuin ka ng tama. Pero dahil feeling mo okay ka na mag-isa, sayang yung tamang tao. 'Di ba? Aminin mo, 'di ba? Parang dumating din sa punto ng buhay mo na ikaw ay naghuhugas ng pinggan o di kaya nagluluto o di kaya ikaw ay nagda-drive at nanunukli sa mga pamasahe ng mga pasahero mo. Ikaw ay napapangiti. Ayun ay kadahilanan na ikaw ay in love at kapangyarihan yon ng pagmamahal at pag-ibig. Kaya wag mong i-close ang door, okay? Sayang. Masarap pa rin na kapag ikaw ay in love at talaga nga namang ikaw ay may kabimbangan. Aminin mo, 'di ba? Nakaka-excite at talaga nga namang pampainit sa gabing malamig. Isa pa lang yan, mahal. Huwag ka nga muna dyan, boy pindot. Isa pa lang yan sa mga sa mga dahilan kung bakit masamang masanay na ikaw ay single. Hanggang 9 PM pa si Kim Chino at meron pa akong 2 bala dito, kaya manatiling nakatutok
Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1